Partner, ulitan mo yan, Miyerkules tabang medical kita. Dahil kita ngunya na pag-uurlay na Rogelio. Aha, dahil mo na partner. Digdi mo na kita partner sa magian. Ang pagtabang, asin pagtaonin pag-asa. Siyempre, ngunya na Miyerkules, sabay-sabay na naman kitang antabayanan mga tugang ang padagos na pagtabang kang programang Tabang Ora mismo, kan ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa mga ka-aksyon, duwa nga istorya nin pag-taonin pag-asa asin paghatod nin tabang an ihatod ngunya na pagkaaldaw. Aramon ta partner, kasi partner sa kadipisilan kan pagpapamilya kun an mga magurang na pundo sa paghanap buhay. Huli partner yan sa helang. Tama. Agree ka dyan partner? Yes. So partner duman sa Ginubatan Albay, nabislo kan tabang medical team an sarong padre di pamilya na napundo sa paghahanap buhay. Huli kan sa iyang helang na nauli partner sa operasyon. Ayan. Naalalayan ini partner kan sa tuyang programa sa iyang hospital bill. Ngani mas maaraman ta partner ang bilog na detalye kayan. Aramon tang istorya kay Aika Ferry. Sa gilid ng kalsada na ito, nakatenga ang tricycle na pagmamay-ari ng 48 taong gulang na si Paulo Palmiano ng Ginubatan Albay. Kwento niya, nahinto siya sa pamamasada dahil sa kanyang sakit na gastrointestinal stromal tumor. Isang klase ng cancer na tinatamaan at napipinsala ang bituka ng isang tao. Dati raw ay may napapanasin siyang dugo kasabay ng kanyang pagbabawas. Upang maiwasan ang paglala ng sakit ni Tatay Paulo, inoperahan ito noong buwan ng Hunyo. Nasa stage of recovery pa si Tatay Paulo. Dagdag pa niya, magdadalawang linggo siya noon sa ospital. Dahil sa sakit ay nahinto rin siya sa kanyang paghahanap buhay. Maliban sa pagiging tricycle driver, ay nangongontrata din siya bilang pintor ng bahay. Grabe na matian na pag-tiyos. Di ko lang maray. Kinarag sa tunong ng iwag-iwag ako. Hindi kami nakakukuha ng una din. Anak ko, namamating maray. Sa ngayon, ang maliit na sari-sari store na ito ang bumubuhay sa pamilya. Ngunit, aminado pa rin ito na kulang ang kita ng tindahan upang masuportahan ang kanilang pangangailangan. Lalo't na't marami siyang iniinom na gamot. Adi pong madam na ang pagturutinda ko, ya ding tindan ko. Amo po ya di madam ang pangkuha na amon sa pangural daw na maski po nga ni madam ning ayoko tindan, aw man po ligayin madam, kulang man po ligayin madam, nagabulong po siya, naga-maintenance. Pagpapasalamat na lang ng mag-asawa na agad silang nakalabas sa ospital sa tulong ng Ako Bicol Party List. Pasalamat man ako. Sa lidi ko naragsa ng tabangan kami na pangbayad sa ospital. Kanda ko lang salamat man. Sobrang ang pasalamat ko po sa Ako Bicol Party List, natabangan po ang sa akin na agom sa hospital bill na mon para sa medical assistant na 150,000. Sobrang salamat po talaga sa Ako Bicol kay Congressman. Amo po nga ni madam na sobrang stress na kami nung bill na mon sa ospital na kadakilo. Kaya ning maski puro pono po madam, dakilong katabangan po yato madam sa amon. Walang sawang pagtugon ng pangangailangan sa mga nasa laylayan na Bicolano. Yan ang misyon ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List. Sa pangunguna ni na Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon. Yan, partner. Taga-Ginubatan naman, Taga-Ginubatan. partner. Salamat kay Congressman Saldico. Taga-Ginubatan naman ang nahatudan in tabang kan Ako Bicol Party List. Mapagal Ayan. talaga partner pag saro kang padre de pamilya na biglang napundoan sa imong panghanap buhay partner sa pamilya, di ba? Pero dahil sa hatod na pag-asa, tabang na tinao partner kan Ako Bicol Party List, yaon partner su dugang na pag-asa asin buhay na nahiling tapar Kaya, kaugmahan sa muka partner kan mag-agong. Naka-smile na subago. Yan. Kaya salamat kay Congressman Saldico asin Congressman Jill Bongalon Tunay na ang Ako Bicol, katabang na. Kasurog pa partner sa tuyang pagbabalik at siyan, espesyal ang masunod dang tampok na istorya. Hulita partner, sinorpresa partner kang Tabang Ora mismo team ang
mag-agom na senior citizen sa Camarines Norte. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Aram ta partner na haluy ng pigtatawan ng prioridad ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List and sector partner kan mga senior citizen. Tama. Asin syempre partner dito sa tuyang programang Tabang Ora mismo. Oo. Kaya partner sinopresa an pareho ng senior citizen partner na mag-agom duman sa Camarines Norte. Aramon mo Sinorpresa? partner, gusto mong maraman ang Kan team? istorya? Yes. Sige. Kan Tabang Medical Team. Aramon ta partner ang istorya hatod ni Aika Ferry. Sinadya ng Ako Bicol Tabang Ora mismo team ang bayan ng Labu sa Camarines Norte upang bisitahin at sorpresahin ang mag-asawang senior citizen na sina Lola Ninita at Lolo Arnulfo Hanaban. Walang kaalam-alam ang mag-asawa sa aming hatid na munting sorpresa. From Legazpi po kami sa Action Co Center and Ako Bicol Party List po para bisitahin ka po at ibigay po itong assistance. Ito po, Lola. Hawakan niyo po. Ayan. Ayan po. Pinabibigay po yan ni Congressman Saldico. Tubig po kami dalawa. Tubig, groceries at tulong pinansyal ang aming inabot sa mag-asawa. Tanghali na noong makarating kami, kaya agad na isinaing ni Lolo Arnulfo ang dala naming bigas. Inilatag niya naman sa kanilang kusina ang dala naming groceries. Sa aming pakikipagpanayam sa 81 taong gulang na si Lola Ninita, dito ko nalaman na hindi na ito nakakakita. Maka-afford. Paano yung bigas niyo, sir? Kinulaga? Kwento niya, buwan ng Mayo noong 2008 nung mawalan siya ng paningin sa hindi malamang dahilan. Dahil sa pagkabulag ni Lola Ninita, nagdesisyon ang 80 taong gulang na si Lolo Arnulfo na maging hands-on sa pag-aalalay at pag-aalaga sa kanyang asawa. Ngayon po ay kahit bulag ako, ramdam ko po ang tulong ng Ako Bicol, lalo na po sila nandito, maski hindi ko po sila mga nakikita. Malaki po ang katuwaan ng loob ko. Matagal ng prioridad ng Ako Bicol Party List ang sektor ng mga senior citizen. Bagay na hindi magbabago lalo't na't malapit din sa puso ni Congressman Saldico ang mga matatanda. Ako, masayang masaya ako. Hindi po masabi kung hanggang saan ang kasayahan ko dahil kayo ay nagsidating dito sa amin. Hindi ko po akalain na kayo ay mga madating dito. Walang katapusan na pagmamahal sa hirap man o ginhawa. Yan ang aral na itinuro sa atin ni na Lola Ninita at Lolo Arnulfo. Bagay na nais din ipadama ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List sa bawat Bicolano. Ayan partner, malaki Kaya pala- ang katuwaan ko, sabi ni Nanay. Kaya palang special partner ta sa arog kay itong edad, special pang maray ang maliputok na pagkakaminuotan. Kan mag-agong. Garuman sa napagkamuot kan. Langaw. Yan. Sa masiram na pagkakan. Oo. Ayan, partner. Talagang maliputok pa, talagang buhay na buhay ang pagkamuot, maski naglipas na ang halawig na panahon. Ayan. Ang kanta duman, partner, kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Di ba, partner? Di ba? Kahit maputi na ang buhok nila, partner, andon yung pagmamahal sa isa't isa. Tama, oo. And syempre, malaking katuwaan dahil kasama ng pagmamahal sa isa't isa, dumating pa ang Ako Bicol Correct. Party Kaya List. labis Ayan. ang katuwaan ni nanay at ni tatay sa hatid na tulong ng Ako Bicol Party List. Balik na tayo, partner, sa Bicol. Oo nga. Kasi nakaalis na tayo sa Camarines Norte, partner. Oo. Kasi Tagalog baga duman, partner. Ang bakit doon ay bakin. Bakin ka nagtatangis. Bakin. Diba, partner? Mga ka-action, kung kamo man tabi kay puhan ng tabang pinansyal, tabang medikal, tabang legal, yaon tabi ng Ako Bicol Party List, ay ang programang Tabang Ora mismo. Magdigdilan po kamo sa opisina kan Action Co Center sa ground floor kan Embarcadero sa mismong Celebration Plaza lang yan. Ayan. May mga staff po ang Action Co yan na Ako Bicol na handa po kamong atubangon, hampangon, kaurunon, kaistoriyahon para maaraman kung anon sa inyong problema, maaraman kung paano kamo aalalayan asin tatabangan. Ayan.